Hello everyone! Good day! So for this video, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng rib stitch. So isa sa pinaka-paborito kong gawin ay ang rib stitch kasi yun yung madalas na ginagamit ko para gumawa ng bonnet. So for this project, I'll be using itong brand na to na Familia L Premium brand. So 100% acrylic, 18 grams lang siya. Maliit lang siya, mapapansin mo. Para lang siya yung nabibili sa mga tindahan. Sari-sari store, palengke, bookstore. So ayon sa recommended size, ang gagamiting hook ay 3.0 to 4.0 mm. O kaya 5, 7, 10. Hindi ko talaga alam paano basahin ito. Anyways, I'll be using 4.0 mm hook. So, una natin gagawin ay slip knot followed by foundation stitch. So, sa mga tutorials, marami na nagsabi paano gumawa ng slip knot. So, saglit na lang to. So, ikot mo yung yarn sa isa mong daliri. Then, pasok mo dyan yung what's that? Pasok mo yung hook mo doon. Kakaloka yung sound. Then, sungkatin. Wrap your yarn sa hook. Tapos, sungkitin mo paloob ng loop. Paloob ng bilog. Tapos, meron ka ng slip notch. Ayan. Okay. Then, done yung start. Foundation stitch na tayo. So, para gumawa ng foundation stitch, wrap mo yung yarn mo sa hook, then hila, ayaw pasok sa loop, again, wrap, tapos pasok sa loop, wrap, pasok sa loop. So, tuloy-tuloy lang tayong gumawa ng slip stitch hanggang sa makuha mo yung desired length mo. Slip stitch ba? Sinabi ko kanina. Foundation stitch. Kaya naman. Slip stitch yung una, tapos foundation stitch. Okay, so kanyari, ito na yung size, desired length mo. So, una mong gagawin, pwede siyang single crochet, pero pwede ring double crochet. So, ipapakita ko sa inyo, since yung mga projects na ito, tsaka yung succeeding project check ko, is gumamit ng double crochet. So, ang ipapakita ko sa inyo is paano yung double crochet na rib stitch. Okay, para gumawa ng double crochet na rib stitch, ito yung last stitch mo, diba? Yung last foundation stitch mo. Ang gagawin mo ngayon is, ito yung pangalawa sa huli. Mamarkahan mo yan, ilagay mo na dyan yung daliri mo, markahan na ng finger mo. Then, create two foundation stitch. 1 and 2. Okay? So, dito tayo mag-i-start to make a double crochet na rib stitch. Yung normal, yung first row natin, normal na double crochet sa buong row na yan ang gagawin natin. So, para gumawa ng double crochet, maanino, Ayan na. Okay. Para gumawa ng double crochet, wrap mo yung yarn mo around the hook, tapos ito yung minarkahan mong stitch, diba? Nasa daliri mo. Ipasok mo yung hook mo dyan. Then, wrap. Pasok doon sa loop. Wrap. Meron kang tatlong loop, diba? Ipasok mo dun sa dalawa. Wrap ulit. Pasok mo dun sa natitirang dalawa. Ulit. Wrap mo yung yarn sa hook. Pasok yung hook dun sa stitch. Dun sa next na tayo, ha? Okay. Wrap. Pasok dun sa stitch. Tatlo. Wrap mo ulit. Pasok mo lang dun sa dalawa. Wrap mo ulit. Pasok mo dun sa nahuhuling dalawa. So, ganun gumawa ng double crochet. Itutuloy-tuloy natin yung paggawa ng double crochet kasi yung first row natin, whether you are doing a double crochet or a single crochet, rib stitch, tuloy-tuloy na paggawa. Yung first row natin is yung normal na single or double crochet. So, in our case, ang ginagawa natin ay double crochet. So, tandaan ha, naalala naman. So, ayan, nakapaggawa ka na ng
first row mo, double crochet, dun tayo sa next row. Dito mag-i-start ang ating rib stitch. So, chain 2, kasi double crochet, kapag single crochet, chain 1, then turn your work around for the next row. Prepare for a double crochet, meaning wrap your yarn around the hook. So, mapapansin niyo kapag regular stitch yan, hindi tayo dito nag-i-stitch, diba? Kasi kaya nga tayo nag-chain 2 dito para i-fill up itong tawag natin dito, first stitch natin for the second row para hindi bulky. Ang ginagawa natin, nag-switch tayo dito sa pangalawang row. Okay? Ganun yung regular stitches natin, diba? Parang ganun din yung gagawin natin sa rib stitch. So, kapag tinignan mo ito at pinatayo mo yan, mapapansin mo na may dalawang stitch dyan. Itong unang ito at saka itong nasa gilid. So, back and front. Okay? Pansin? Back, front. Okay. So, lagi lang, magagawin lang natin yung stitch natin sa back row, hindi sa front row. Okay? So, una, yung rule na sinabi natin kanina, hindi tayo dito, dito tayo sa stitch na to. Ano yung stitch na yan? Ito, yung buong yan. Ito, yan dalawa. So, instead of putting our first stitch sa row na ito, dito tayo. Pero dito lang, hindi natin papansinin itong si front, ang papansinin natin itong si back. Diyan lang tayo gagawa ng stitch. So, ang mangyayari, ipapasok mo yung hook mo dun sa back row, hindi natin pinansin si front row, then, normal na parang gagawa ka ng double crochet. So, napasok ko na yung loop dun sa stitch, gagawin, wrap again, tapos pasok na sa dalawa, wrap, then pasok sa dalawa. So, para kang gumagawa ng double crochet din, pero, instead of putting it inside both loops, dun lang tayo sa back loop. Ito lang. Yun, dun lang tayo gagawa ng double crochet. So, alam niyo naman ang gumawa ng double crochet, di ba? Nakailang row ka nang gumawa ng double crochet para sa first row mo eh. So, tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa makarating sa dulo. Tapos, pakita ko yung next row. So, almost makakarating na tayo sa dulo. Ipapakita ko lang kung paano yung ito kasi, nung starter ako, dito ako nagkaroon ng confusion. So, mag-start pa ako dito o ipagpapatuloy ko yung double crochet ko dito sa row na to kasi parang, diba, parang wala naman. So, pagpapatuloy pa rin natin yung double crochet natin dyan. So, mapapansin mo nyo, kapag mas maliit yung yarn mo, mas mahirap. Pag mas malaki, mas madali. Okay? Meron pa rin tayong dalawang side. Okay? So, dun lang tayo ulit kay back. Gagawa ng double crochet. Okay? Meron pa yan. Kapag hindi mo yan ginawa, magiging slanting si side mo. Kaya dapat, pag double crochet ka pa rin sa part na yon. Okay, medyo confusing siya, lalo na pagdating sa mga succeeding rows na halos hindi mo pa siya mapapansin, or if you are using a color like this, darker color, o kaya dalawang kulay. So, be particular and be meticulous. Maganda kung pipilangin natin si original stitch natin. Pero ako, never kong binilang. Eyeball lang. So, next row, third row. So, uulitin na natin ginawa natin kanina. Chain 2, turn your work, prepare sa double crochet. So, instead of doing your double crochet in this stitch, dito tayo magdo-double crochet. Instead of putting it into these two loops or two sides, kay back row lang tayo. So, same row lang din. Okay?
medyo pagdating sa dulo, or minsan pagdating kasi dito sa dulong yan, nalilito ako, especially if I am using a darker colored yarn. Kaya kung tayo ay beginner lang class talaga na guys, ano ba ang tatawag ko sa inyo? Crafters, crocheters. Light colored muna tayo. Okay? And instead of using smaller yarns, bigger yarns ang gamitin natin. Okay? So, pagdating sa dulo, here you go now. Okay. Pagdating sa dulo, ayun ulit. Crochet mo ulit yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Akala mo, pagtapos nitong part na to, wala nang susunod. Yan. Tapos na. No. Magiging baliko or slanting si crochet mo. Dapat magko-crochet ka pa dun sa pinakadulo talaga. So, medyo nakakalito nga itong areang to. Tignan mo nga ako ngayon, hindi ko mapansin kung nasan siya. Eto. Ayan, oh. Ito si back part natin. So, dyan tayo magko-crochet. Pero in worst case, kapag hindi natin maipasok si yarn natin dito na lang natin. Kasi pagdating naman sa dulo, yung effect ng stretchy thingy is hindi na applicable gaano. So, ayaw nyo. Ayun, nasungkit. Kaya ba? Ito naman mahirap pag gumamit ka na masyadong matabang hook. Ang harap ipasok. Ayaw, ayun. Napasok na. Okay. So, isama mo pa yan, ha? Huwag kang malilito dyan. Huwag mo siyang isnabin. Yun. So, straight siya. Diba? So, yun yung paraan para dire-diretso ka. So, continue lang ilang rows para depende sa desired mo. So,